Ayan guys, bali konting update lang tayo sa ating tindahan. Ayan, meron tayong grocery from Pure Gold. Tapos bali meron din binili mga anak ko ng siomay. Ayan, 4 na balot. Bali 4 na kilo. Hindi ko lang alam kung 1 kilo to. Ay, 1 kilo, ayan oh. Tapos ang laman niya is 55 plus 10, diba? Ikay na. Tapos bumili rin sila ng pangpalamig nila. Tapos siomay plate. Tapos ayan, 3 Enjoy chocolate. Chocolate lang talaga tinitimpla namin. Pero kahapon, tsaka ngayong umaga nakapagtimpla kami nung black gulaman. Mabili rin naman. Tapos ayan na nga guys, bali from Pure Gold. Ito pala, dito lang to malapit sa amin sa wholesaler. Ito lang pala sa Pure Gold. Tapos yung sesto, mango, walang mango kaya apple na lang yung kinuha ko. Tsaka ayan, 2 apple. Tapos yun, 2 box. Ayan guys, tinanggal ko na yung tali. Pero bago ko buksan yan, ito, meron pa pala tayo isang plastic. Ayan, kumuha lang ako ng, kasi diba, pag sa bayan ako namimili ng those days, at saka ng cotton, isang box talagang kinukuha ko. Ito, bali kumuha lang ako ng 5 piraso nito sa Pure Gold. Tapos yung Charmy, ayan, ang bentahan ko nito is 20. Ito naman is 25. Tapos ito naman is 16. Ito, ayan, pang 6. Ito 25. Ay, 20. Ito pa lang yung 25. Ito yung 20. Tapos ito is 16. Ayan lang naman. Puro ano pala to. Napkin. Walang whisper. Ayan, sabi ko pa naman is 2 whisper din. Wala. Dito tayo sa next box. Ayan guys, bali meron tayong mga, ayan, ito pala yung bago. Inalok sa akin ng aking ahente. Bali ngayon ko pa lang to tatry. Pag hindi naman to nabili, pwedeng kami naman yung gumamit, di ba? Pinagbigyan lang natin yung ating ahente. Tapos meron tayong Hansel for 7 pesos. Skyplex, ayan, 7 din. Lahat ng biskwit ko naman is 7. Ayan. Mga candy, pang piso. Ito, pang 8 pesos to. 8. Ayan, yung ating cream o 8. Ayan. Tapos yung ating promo ko yata to. Ayan. Yung ating cheesecake, lemon square. Ayan, buy 2. Save tayo ng 10 pesos. Ang bentahan ko rito is 7. Ayan, 7 pesos. Yung ating cream o 8. Tapos lahat na ng biscuit is 7. Tapos ito pala is 9. Ayan, Doughy Donut 9. Next box. Malang binayaran ko pala rito is 2.6 plus. Nasa 2.6 lang. Wow! Ano to? Free ba to? Ano sa resibo? Oh guys, ayan. Hindi. Ano to? Bayad to. Pero ang kagandahan niya is may pring tumbler. Ayan, sana pala dinagdagan ko yung kuha ko, o diba? Ayan o, Pokemon tumbler, 6 pieces tang sachet. Ang cute. O, 2. Kasi kumuha ko ng isang haba, pero ito naka-promo. Yung kagandahan sa Pure Gold, kapag may promo, yun talaga yung binibigay nila, katulad ng halimbawa yung swak. Diba, yung swak, kapag may promo sila is binibigay din naman nila. Tapos ayan guys, mga pansit canton. Ang canton ko is 15 pesos. Tapos ayan, Coffee ko Blanca 13. Ayan, mga canton na yata to. Tapos yun is 12. Yung dato puti, 200 ml, 12 pesos. Tapos ito naman is 8 pesos to 100 ml. Ayan na, mga kape na lang yan, 13. Pansit canton is 15. Ito naman is 4 pesos. Ang ating magic sarap ay 5 piso. Ayan. Ang ating single na kape is 8 pesos. Nasaan yung Coffee ko Blanca? Yung single, wala. Ayan. Tapos syempre yung ating sesto, 10 piso ang bentahan natin. Tapos sa mismo is 15 pesos pa rin naman. Hindi pa rin naman ako nagbago ng presyo.
Kasi 'di ba mataas na yung presyo ngayon ng mismo. Yun lang guys, yun lang yung ating 2,600 pesos. Tapos yung binili naman ng anak ko, ayan, pinadala ko siya ng 1,000. May sobra pa silang 60 pesos mahigit yata. Yun lang guys, thank you for watching. Kunting update lang naman tayo.